Naglalaro na lamang daw sa 165 pesos hanggang sa 195 pesos per kilo ang farm gate price ng baboy ngayon ayon sa Pampanga Swine Producers Association. Pero sa kabila nito, nananatili raw ang mataas na presyo ng karning baboy sa mga palengke. Ngayon po kasi it's 225 noon. Tapos bumagsak po dahil nagka-outbreak ngayon. Pinabagsak ng mga trader, umabot na lang po ng 195 at possibly bababa pa siya. Doon sa ibang area na kung sa may naman, 185 ang presyo na per kilo. Ngayon is 165 to 150 to 165 na lang po ang presyo. Talagang binabarat nila. Ang sinasabi po ng mga traders, marami po silang nakukuha sa Batangas, Laguna, at the same time, Bulacan, kaya po naepektuhan yung sales ng tiga Pampanga. Ayon sa tagapagsalita ng grupo na si Toto Gonzales, tila nagkakaroon ng pagmamanipula sa presyo dahil sa todong pambabarat daw ng mga traders sa mga hog raiser, lalo na't ramdam pa rin ang epekto ng African Swine Fever o ASF. Ang problema po natin kasi marami talagang magte-take advantage pag alam na nilang may mga outbreak na ganito gaya ng ASF. Alam mo naman po yung mga traders na tapos talagang ito yung chance nila para kumita ng malaki. Ginagamit nila at hindi naman sinasabi sa mga binebenta nila sa wet market o sa consuming public na ibig sabihin na mura yung nakuha nilang baboy sa mga farms o commercial farms. Sa wet section ng public market sa siyudad ng San Fernando, hindi bababa sa 360 pesos kada kilo ang karne ng baboy. Hindi raw ramdam ng mga retailer ang sinasabing pagbaba ng farm gate price ng baboy. Kasi sa mga dealer, tumaas ang kuhanan nila. Kaya kami, pati dito mga reseller, tumaas na ng presyo. Hindi kasi kami pwedeng magbaba eh. Wala eh, hindi totoo yun. Kaya nga, gaya na sabi ko, sa balita, bumababa ang presyo nila. Pero dito sa totoo, sa realidad, tumataas talaga. Dito lamang Martes, inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel na inaasahan ang higit pang pagkalat ng ASF dahil nabaha ang mga lugar kung saan daw nailibing ang mga baboy na tinamaan ng naturang sakit. Kabilang daw sa mga nakitaan ng pagdami ng kaso ng ASF ang lalawigan ng Batangas at ang Mindoro Island. Bagamat wala pa naman daw dapat ikabahala sa ngayon. Kaugnay nito, inaprubahan na ng Food and Drugs Administration o FDA ang Certificate of Product Registration ng AVAC-ASF live vaccine na gawang Vietnam. Ito ang kauna-unahang bakuna kontra ASF na naging otoridado sa bansa. Dahil dito umaasa raw ang pamahalaan na muling makakabangon ang mga swine industry sa bansa na labis na pinadapa ng ASF. Kabilang na rito ang mga magbababoy sa Barangay San Juan Baño sa Arayat, Pampanga. Marami pong nag-aalagang baboy dati rito. Ngayon po, mula nung dumating yung sakit, kukunti na lang, ilan na lang po ang nag-aalaga ng baboy kasi natakot sila, gumastos na malaki sa mga baboy tapos nung namatay, binaon lang po namin sa bukid. May ilang backyard hog raisers naman gaya ni Martin Reyes na diskumpiyado pa rin na magparami ng alaga sa kabila raw ng inaprubahang bakuna. Yun nga po kaya ayaw ko muna magparami dahil baka po bumalik yung sakit. Mahirapan na naman ako malulugi na naman. Kaya pa konti-konti lang po muna yung kayang-kayang pangpamilya, gano'n. Kung may gustong bumili, nakakabenta na pa isa-isa, gano'n. Hindi naman daw masisisi ang ating mga kababayan sa pinapakitang vaccine hesitancy dahil hindi raw naging epektibo ang unang inilabas na bakuna noon. Ang nangyayari kasi, yung first tranche ng linabas po ng vaccine na galing sa Vietnam, hindi po siya naging effective sa mga farms. At marami po rin na nag-off feed o yung hindi kumakain at marami pa rin. Pag umabot ka na ng 30% yung population mo, may namamatay na rin kasi dahil po yung wala po pa pong 100% na effective yung vaccination na nanggaling sa Vietnam.
Nasa 600,000 doses na bakuna kontra ASF ang inisyal na ilalabas ng Department of Agriculture sa bansa at punteriya dito ang mga nasa red zone o ground zero ng ASF outbreak ngayon ayon kay Secretary Laurel. Libre umano itong ipapamahagi at inaasahan itong mairo-roll out ngayong darating na buwan ng Agosto hanggang bear season upang maiangat ang industriya ng hog industry na hanggang sa kasalukuyan ay apektado ng pamemeste ng ASF. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.